Hi guys, it's me Brix and welcome back. So for today's video is going to be a makeup tutorial. So disclaimer lang po, I am not a professional makeup artist. Wala akong masyadong alam sa pagmi-makeup. Siguro meron lang akong konting nalalaman dahil sa panonood ng mga makeup tutorial or videos doon sa YouTube. So for today's video is going to be an inspired makeup tutorial by Leti Sha. So kung hindi nyo siya kilala, so ito yung picture niya, ito yung YouTube channel niya, pa-flash ko dito, and sobrang galing niya kasi she make herself transform using makeups, and sobrang galing niya, and siya yung pinapanood ko ngayon. Sobrang saya ko lang, and ang gagayahin ko palang makeup niya or inspired na makeup video niya is yung face mask makeup look. So, without further ado, let's start. So, ayun guys. So, sisimulan na natin. So, since bagong hilamos pa lang ako and parang hindi na may naman. So, ubos na yung primer ko and ang gagamitin ko na lang is yung eye lift cream. Maglalagay na lang ako dito ng cream sa aking mata para magbigay din naman ng glow sa aking eye bags. And nagka-eye bags ako dahil sa kapapanood ng mga YouTube, manood ng movies kasi nga, 'di ba? Nasa bahay lang tayo, quarantine, walang klase. So, ayan. So, maglalagay ako nito. So, ang ginamit ko palang eye cream is itong sa Quick Effects na eye lift cream. So, with ellagic acid and niacinamide. So, lalagay ko lang siya dito, guys. And as you can see, sobrang laki na ng eye bags ko. Ito na yung naiipon ko sa kakapanood ng videos. So, ayan, guys. Lagay lang natin siya dito and ipat-pat. Spread natin siya. And yan, nalagay ko na siya. And ang next na is maglalagay na ako ng BB cream. So since yung mga ginagamit ni Ate Leti Sha doon sa kanyang video is mga foundation, and wala naman akong budget doon para sa foundation, is mag BB cream ako. Kasi yan, BB cream. So yun, magkuha lang ako nito. So nakilala ko pala si Ate Leti Sha nung nauso yung Omegle at saka yung monkey app, 'di ba? Nauso 'yun. So nakita ko siya sa YouTube na nagme-makeup tapos nagpa-prank siya. So doon, and talagang good vibes yung dala niya sa akin, and naka-subscribe ako sa kanya. And so 'yun. Sobrang galing niya talaga sa pagme-makeup. And isa din sa mga dahilan kung bakit na na idolo ko siya kasi alam nyo guys, kung hindi nyo panoorin nyo, pumunta kayo sa channel niya. Yung channel niya is Leti Sha. Leti space Sha. So, Leti Sha. Nakalimutan ko anong apelyido niya. Pero, sobrang galing niya guys. Naging idolo ko siya kasi dahil sa sobrang, alam mo yung, marami siyang imperfection pero hindi yun hadlang para hindi siya gumawa ng mga videos, content. So, yun. Kaya na-inspired ako. So, i-blend na natin ang ating BB cream using this sponge. So, sorry kung sobrang dumi na nito. So, wala akong salamin ulit, guys. So, i-blend lang natin siya. And, by the way, sobrang galing talaga ni Ate Leti Sha, guys. Hands up. Sana ma-notice niya ako dito eh. Kasi sa kanya inspired yung video ko. And siya rin yung isa sa mga dahilan kung bakit gusto kong mag-makeup. Kasi ngayon, nanonood ako ng mga drag race. RuPaul's Drag Race and yung sa Thailand. Yung nakaraan. Yung 2 years ago. And ngayon, nanonood ako ng RuPaul's Drag Race. Season 14 ata. Ewan ko. So, ayan. So, ito yung face mask makeup look by Ate Leti Sha, no? So, kung gusto yung good vibes lang na pag-makeup, talagang pumunta kayo sa kanya, guys. So, pumunta kayo sa YouTube channel niya at mag-subscribe kayo kasi good vibes talaga, guys. Hindi talaga puro talaga, totoo talaga siya sa kanyang self. And
And that is what I love about hair. So, lagay natin, liig natin. So, hindi ako nakag-shave dito. So, okay lang yan. So, ayan, na-blend ko na siya. And ngayon, isi-set ko ang aking face using a powder. And I'm using a powder from Nichido as usual. And ito lang siya. In the shade tan. Hindi ko alam kung makikita nyo ba guys. Basta tan ang siya. So, ayan guys, na-set ko na siya and hindi ko muna i-wipe out yung powder kasi mag-eyeshadow tayo. Mamaya na pag after natin mag-eyeshadow. So, next is magkikilay tayo and ifa-follow lang natin yung ano nito, yung shape ng aking kilay. So, yun. So, ayan guys, tapos na akong magkilay. So, pasensya, hindi talaga ako marunong magkilay. So, ayan na yan. Dark lang. And after nun, is mag-eyeshadow na tayo. And, i-wipe out din natin yung powder sa ating mukha after natin mag-eyeshadow. So, yun pala, going back to Ate Leti Sha. Sobrang na-inspired ako sa kanya kasi kahit meron siyang mga pimple marks o mga talagang ano na siya, sige lang talaga siya sa pag-video, pag-i-inspire sa mga tao, nagbibigay ng good vibes, napapatawa, and which is good thing na gusto ko sa kanya kasi na para sa akin na ano ako mawawala yung lungkot ko, nawawala yung stress ko pag pinapanood ko siya. So, gagamitin kong color is itong palette ko. Pasensya guys, hindi pang malakasan yung mga ginagamit kong product dito, no? Hindi katulad kay Ate Leti Sha na yung mga Sassy Lady, mga ganun, mga Revlon, mga Manila, ano ba yun? So, ito guys, isa lang ang gagamitin kong eyeshadow kasi I am more on Korean part. So, ang gagamitin kong eyeshadow is ito. Dito lang siya, guys. Kasi nga, tatakpan din naman to ng mask. So, yun. So, ito guys, kuha na tayo. And sana guys, manotice ako na Ate Leti Sha. Idol ko talaga siya. So, ayan guys, kakatapos nung lagyan ng eyeshadow yung mata ko. Ewan ko, pasensya. So, once again, I am not a professional makeup artist. So, ngayon, maglalagay na ako ng eyeliner para bongga na. So, ayan guys, tapos na akong mag-eyeliner and mag-highlight lang ako ng aking face. Lalagyan ko lang ng highlighter dito. Tapos dito, and sa nose. And, yun, maglalagay din ako ng lip balm. And yun, tapos na tayo. So, mag-highlight ako dito. Ito yung gagamitin ko. So, ayan guys, tapos ko nang lagyan ng highlighter yung dito sa may kilay ko. Tapos, ayan, dito. Tapos, yung nose ko. And, tapos ko na rin i-contour yung aking face. And, naglagay na ako ng lip balm. So, i-finalize ko na lang yung aking look with mask. And, I'll be back. So, ayun guys. Thank you so much panood na aking video. Yun na yung ating final look. So, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And please also, i-follow nyo na rin si Ate Leti Sha sa kanyang YouTube channel. So, ayun. And so,
maraming salamat sa panonood ng aking video. Dito ko na-end yung aking video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And disclaimer once again, I am not a professional makeup artist. So yun, i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na I'll be linking down in the description box. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel and i-follow mo ako sa aking TikTok, that is Brix_Tiguman. And so yun, thank you so much for watching. Hope to see you on my next video. This is Brix Tiguman. Bye! Annyeong!